And guys, good morning. Good morning. Hapon na pala guys. Balingin natin yung kakad itong yung tinesting natin. Ngayon natin yung kakad dito sa Starex natin. GRX. Ito yung second edition ng Starex. Kakabitan natin ng central lock. Bali guys, ang gagawin natin, ang gagamitin natin configuration itong Fig 1. Kasi meron siyang ayan tulad yan, original central controller. Malalaman nyo yun guys pag yung sasakyan nyo pag meron ng ganito button. Ayan guys, sabihin may yung original na central, yung pinaka niya tawag dito, may original center controller siya. Ayan guys, ang una natin gagawin guys, tatanggalin natin to, lang to para medyo tapos naka-screw yan, screw dalawa, tsaka to tanggalin natin to. Ayan, may screw. Ayan guys, bali ito nga palang ito guys, bali ito gagamitin natin na configuration. Bali ito yung ito yung pinaka actuator niya. Kasi itong car alarm na to, ito yung nabili natin. Ito kasi sa taas may original siya, kaya parang dyan tayo magtatap sa mga wirings niya. Pag ito ginamit mo, direkta ka sa actuator. Bali yan guys, green tsaka blue. Tulad ng sinabi ko kanina guys, pag may original center controller, meron siyang ganito. Yan. Ayan guys, tanggalin natin to. Ayan guys, bali nabuksan natin yung tanggalin natin yung cover dito sa makikita nyo. Natanggalin natin yung cover din, tsaka yung cover sa mga fuse box. Bali ito guys, makikita nyo, ito nakakonekta to sa dito, ito yan yung wire na to, connection nya na ito connection nya. Bali guys, ito kumbaga dito tayo kukuha, instead na tanggalin natin itong cover na to, yung linya nyan isa lang, ito lang dito, pero marami nakakonect dyan. Yan, ito yan guys, yung pinaka kuhaan natin yan. Yan, bali hanapin natin dito kung alin yung dyan sa niya, sa controller niya, sa lock and unlock. Bali guys, mayroong indication dito na dati na siyang may remote, kasi mayroong ganito guys parang tingin ko ito yun isa. Hanapin natin yung isa. Bali puro positive yung linya dyan, kailangan lang natin malagyan ng negative para mag unlock tsaka lock. Bali dalawa kailangan hanapin natin ito, yung positive Okay guys, tingnan natin. Gamit tayo ng itong test light. Kabit natin sa body ground. Ayan guys, body ground, kahit saan guys pwede yan, basta body ground. Tingnan natin guys kung alin yung kailangan lang kasi nito niyan negative para mag lock and unlock siya. Ayan. Okay guys, hanapin natin dito yung yung live output. Pag umilaw tong test light natin, ibig sabihin nyo na yun. Bali dalawa hanapin natin guys, hanapin na natin itong wire na to. Tingin ko
isa to sa ano, sa positive. Tingnan natin yung ilaw, tong test light natin. Ayun guys, umilaw. Hanapin pa natin dyan yung pwede ng umilaw. Okay guys, isa-isayin natin. Wala. Napil lang natin yung ilaw. Ito yung isa kanina, yung may wire na nakalabas. Ito guys, magkadikit lang, umilaw din siya. Yung sa likod din na nailaw. Yung mga linya sa likod. Wala na siya guys. Bali itong dalawa lang sa harap, isa, dalawa. Yun guys, kailangan lang niya ng ano, pasukan ng negative para mag on off. Mag on off siya. Mag on off, unlock tsaka lock and unlock. So guys, yun tayo magkakabit. Your number 1 yun yung kakabit natin yan. Ayun guys, bali nakalagay dito sa, hindi kasi masyadong makita, fig 1 configuration natin dito sa ano, number 1. Bali yung yellow, black tsaka yellow is yellow, black and yellow is negative. Pagdidikit natin sa negative guys. Pag ito yellow, black and yellow tsaka negative, pagsasamahin natin yan guys. Tapos ito, subukan mo natin kung okay. Ilagyan natin to ng source ng negative. Okay, hain natin yung strip. Ito kabit natin. Yun guys, nakabit na natin yung ano, ito, para meron siyang ano. So itatap muna natin siya para matesting natin guys. Okay, lagyan natin sa ground, body ground ulit. Okay, then positive. Bali-balatan muna natin to. Bali itong white, ito yung ano, kalagay dito yung white tsaka white black. Ayun yung ano, yung down tsaka up, yung up, ayun down tsaka up. Kumbaga ito yun guys, down up. Yan. Bali ito yun. Ito siya magbibigay ng ano, ng kuryente, ng signal para gumalaw yung ating actuator. Okay guys, bali nakalagay dito is ano ba, yung white is down. Okay, dito natin muna lalagay sa yung kaninang hinanapan natin ng positive, dito muna natin lalagay. Babalatan lang natin guys, mga positive. Yun guys, nakabit ko na yung ano, yung white. So naman itong black dun sa isang negative, dun sa negative dun sa isang umilaw, yung tinest light natin. Doon naman siya sa kabila. Okay, tingnan natin. Yun guys, so sinukso ko na lang muna para matest natin. Tsaka ito yung dalawang positive kanina, yung dalawang umilaw sa test light. Okay, pwede natin testingin to. Okay, i-ano muna natin, ito ilagay ulit natin sa battleground. Tapos ngayon hanap tayo ng positive na ano, output, positive output na yung ano, kung maghahalo direkta siya sa ano, battery. Hanap na tayo, kailangan natin ulit test light. Hanap tayo ng positive na pwedeng magawa ng source yung light. Pan-testing lang natin. Okay. Pwede tayo maghanap ng light. Dapat ano, so alam,
Na natin ng live. Hanap muna tayo. Hanap muna tayo guys live. Yung guys, bali nakahanap na tayo ng positive output natin. Dito, nagtap lang muna ako dito sa yellow block para makakuha tayo ng positive. Ayan guys, ito na yung natin. Tapos sinukso ko na rin yung pero temporary lang to. Mamaya ihanapan na natin ng maayos na pagkakabitan niya para iayos natin yung mga wire. Okay guys, naikinabit ko na yan. Bali gumagana na siya. Walang problema. Kasi kanina yung kinabit ko, ito hindi nagana. Pero ngayon nagana siya. Yan. Nagana siya guys. Then nagana na rin to guys. Unlock natin. Okay. Then unlock. Tapos ito nagana rin. Okay guys, ayusin lang natin yung para ayusin lang natin yung mga wire para ganda kapag ikakabit ko na maayos. Okay guys, na ikabit ko na, binalik ko na dun binalatan ko nila yung mga yung wire para maitap ko yung natin, yung signal ng lock and unlock. Bali dito nila magkakabit ng ground sa taas. Dito guys, nilawagan ko na siya, tatap ko na lang to rito para maipit. Guys, kinabit ko na yung ground natin. Okay na yan. Positive naman dito. Guys, naikabit na natin yung positive natin. Bali inipit ko na lang siya. Tinanggal ko to, tapos pinasok ko tong wire dun sa may yellow, dun sa pinaka niya, pinakasuksukan bago ko inipit. Okay naman, matibay naman yan. Tapos nagana na siya, okay na. Okay guys, ayusin na lang natin tong mga wire para hindi nakakalat. Okay na guys, kakabit na natin tong cover para matapos na natin. Guys, naikabit na natin. Okay na, natornilyo na rin natin. Testing na lang ulit natin guys kung gagana pa siya. Okay, lock natin. Okay, good. Unlock. Good. Tapos to tingnan natin, kasi pag dati yung kinabit ko siya nagmamalfunction hindi ito nagana. Check natin kung nagana na siya. Okay guys, magana. And guys, hanggang dito na lang ulit ang ating vlog. Maraming salamat sa inyong panonood.